Ano? Ha? Gutom ka na? Gutom ng baby bagwis. Mga kasinag, papunta sana ako dun sa itinaan ko na trap sa daga. Si Bagwis andun pala no. Andun naghuhuli. Bagwis! Gaano ka dyan? Bagwis! Oh, di ba? Narinig yung mga kasinag andun no. Yung sa may kubo-kubo na yun no. Tignan muna natin yung trap sa daga dito. Para may maipakain tayo mga kasinag. Hindi ko akalain na nandyan si Bagwis mga kasinag. Kala ko lumayas na naman. Umalis. Eh sabi ko magang-maga walang nag-iingay. Ngayon pala andyan lang. Nakuha ko kung anong inaabangan yan dyan. Tingnan natin kung may huli tayo dito. Malas di ko mga kasinag oh. Wala talagang daga. Mahina ang daga yata talaga dito. Nakaisa na tayo. Isang trap na walang laman. Ito na dito. Wala pa rin. Oh. Dalawang trap na mga kasinag. Wala pa rin tayong nakahuhuli. May isa pa dito. Opo! Titingnan ko kung may huli. Sana kahit isa. Meron man lang sana kahit isa. Ano daw? Wala pa rin. Ayan mga kasinag oh. Wala yung tatlong trap natin sa daga mga kasinag. Walang huli. Makakatay na naman ako ng manok nito. Ay pakain natin kay Bagwis. Napakahirap talaga ng daga na dito mga kasinag. Takot na yata. Takot na magpahuli. Matalino na yata ang mga daga dito mga kasinag. Hindi kagaya doon kay Emboy. Doon sa hinuhulihan niya. Marami. Shoutout pala kay Jameson Barakil. Umalis na siya mga kasinag. Nagtrabaho na sa sentro. Nagsawa-sawa na dito sa bukid. Sa pagsasaka. Masentro daw muna siya. Kaya nabawasan ang team lakas. Ito naman kasi oh. Tatlong trap, walang laman. Ibig sabihin, wala talagang daga dito. Bagwis! Asan ka na? Ano binabanatan doon ni Bagwis? Bagwis! Asan ka? Makatay mo na akong manok. Ha? Opo. Ilipat ko muna si Magayon mga kasinag. At katayan ko lang manok si Bagwis. Ayan mga kasinag, ito na si Magayon. Pinapasabsab ko muna para mabusog. Kaya pakain-kain muna natin dito. Magayon, good morning. Wala, busy si Magayon kakakain. Ayaw maistorbo mga kasinag. Gusto niya kumain lang ng kumain. Update ka lang kay mamaya mga kasinag pag uwi ko sa bahay.
Katayan ko naman ng manok si Bagwis kasi wala tayong nahanap na daga. Hindi ko alam kung saan hahanap ng daga mga kasinang. Natakot na yata mga daga dito sa akin. Kaya wala ko nahuhuli. Katapos ko lang pakainin mga kasinag si Magayon. Si Bagwis andito. Andito. Ayan. Ayan. Ano? Ha? Gutom ka na? Gutom na baby Bagwis. Gutom na yan. Ha? Nagkanong-kanong kanina sa may bahay ni Tio Mando. Ha? Anong tingnan mo doon? Opo. Sayang kita ng manok mamaya, ano? Pag-uwi ko. Dito ka lang muna. Wala tayo na huling daga eh. Opo. Pasensya na at wala tayo na huling daga. Ano Bagwis? Uwi muna ako mga kasinag. Kakatay tayo ng manok. Iwan muna natin si Bagwis dyan. Bye bye. Iwan muna natin si Bagwis dyan. Ayun sa taas. Kita niyo ba? Ayan mga kasinag. Sa kahoy si Bagwis. Iwan ko muna dyan at kunan natin siya ng pagkain. Wala kasing nahuli yung trap natin sa daga. Hinugasan ko naman yung mga kasinag. Kung malinis naman yun. Tapos ang ganda naman ang amoy nung nyug na inihaw. Ibig sabihin wala lang talagang daga dito sa lugar na ito. Baka inubos na ni Bagwis. Mga kasinag, may dala na akong hita ng manok ko. Bagong katay lang ito. Ipakain natin kay Bagwis. Bagwis! Tawagin natin mga kasinag kung lalapit siya dito. Bagwis! Asan ka? Bagwis! Halika dito! Bagwis! Ayan na si Bagwis mga kasinag. Ayan na oh. Bagwis! Saan pupunta? Bagwis! Asan ka na? Layo naman ang lipad ni Bagwis mga kasinag. Ando sa itaas ng nyug. Bagwis! Halika na! Opo! Ayan na. Ayan na. Ayan na. Lumipat din sa nyug na ito. Bagwis! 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 Halika na, uba na. Bagwis! Bagwis oh. Bagwis. Ayan na, ito na. Uba na dyan. Opo, halika na. Bagwis. Hala. Dali, baba ako dito. Bagwis. Sariwang-sariwa ito, fresh na fresh. Opo, halika na. Baba na dyan. Dali na. Ay dali na. Baka umulan na naman, makulimlim ang panahon. Ayan, nag-aambo na naman mga kasinag oh. Makulimlim naman kasi ang panahon. Pag umulan, hindi naman ito kakain si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Dito daw natin tawagin sa kinakainan niya mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Ayan na. Saan na? Bagwis! Ay, lumipad. Hindi ko napansin. Bagwis!
Nawala si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Dito lang. Pupunta lang ako doon sa mga kasinag sa kakainan niya at doon ko tatawagin. Nawala si Bagwis. Andun. Andito sa taas. Andun. Doon pala ang pumunta. Bagwis! Bagwis! Tawag akong tawag sa'yo, hindi ka sumasagot. Nandiyan ka palan. Bagwis! Bagwis! Tawagin natin dito mga kasinag. Bagwis! Ayun yung manok na bagong katay mga kasinag. Ayan na lang muna ipapakain natin kay Bagwis ngayon kasi hindi nga tayo nakakahuli ng daga. Bagwis! Bagwis! Saan ka pupunta? Ayun na mga kasinag lumayo. Bagwis! Pupunta yun. Ayan kasi ang problema mga kasinag kay Bagwis pag ganitong uulan. Lumalayo talaga siya, umaalis siya. Nag-aambo na naman kasi Hindi talaga bababa yun mga kasinag si Bagwis. Wala tayong magagawa mga kasinag. Lumayo na. Hindi na natin matatawag yun. Ayan ang ulan mga kasinag. Hanggang dito lang muna. Wala na mga kasinag hindi natin matatawag si Bagwis. Hindi na yung babalik pag ganitong umuulan na